Parang hindi. Hindi, yun ang Lasal. Ito Lasal, diretso. Sa ano? Marami yan eh. Smedsa? Marami. Sa Cubao. Marami yan. Ba't kaya may farms? Baka yung kay Acosta. Pwede ito. Nalo sa Gibo. Dahil in-endorse ni Kiboloy si Gibo. Sino? Gido. Jido. Si Pastor Kiboloy. Ah, talaga? Oo, sa dami nang lumapit sa kanya si Chidor. Ayaw daw niya kasi ng mudslinging. Ng mga nagsisiraan. Oo nga. Wow. Ang ganda nun, no? Sa taas. Karami ito. Bakit? Hindi, yung Green Hills yan eh. Ano? Nopolis yan eh. Ay, meron, no? Anniversary ni Natitalis. Ngayon? Baka merong may proclam, merong Ah, yung parang sa... Ah! Taas. Baka nanalo na si Noy. Nag-mock election sila. Nag-smock, schmock elections. Haba. Okay. More than, ano na yan, 2 minutes na. Or 3.